Magandang gabi po. Good evening. Wednesday na naman at tayo po ay mananalangin. Excited na ang lahat. Good evening, Rachel and Jai, Justin Calacosta, Good evening, Dave. Good evening. Haba na sa trabaho. Si Jazelle, good evening. Ano ba ito? Mabiyahe ka ba ba, Jazelle, sa mas snowy na papunta ah uh, from east to west? Good evening, Sister Josie. Magandang gabi po. Ayan. So, sabi ni Rachel, uh, good evening po sa lahat. Listening mode po tonight. Maubo pa din po. Uh, praise report. Nakarating po ng safe si Liana sa LA. Feeling better na din po mga kids. Konting ubo na lang po at sipon. Uh, prayer request. Nawa po makabiyay na sila kuya and day from Colorado. Basta safe na po. Mas snowfall pa daw. O kasi. Isa pa po yung challenges po sa company ng JND by God's grace po oh, mapagtagumpayan nila uh, magkakapatid. Jaya Derek Jaius, Rachel. Alright. Maraming salamat po. Good evening. Uh, sabi ni, good, evening, good evening po. Sabi ni uh, Brother Dave. Uh, Rachel and Jai, si, uh, as Elsa po, si Giselle sa kapal ng snow. <laughs> Ganito po pala feeling ng frozen foods sa freezer. <laughs> may point of view ka na ng ano. <laughs> yung mga tipong sa linggo na sa freezer. <laughs> yung feeling ng frozen foods. All right, good evening sa yo. Analu and Mark and uh, Aileen. Magandang gabi sa inyo diyan. Um oh, syempre magsimula na tayo sa ating uh, uh what they call this? Praise support and uh, prayer request. No? So, Si uh, Sister Josie, eh, siyempre, eh, ikaw naman ang natatangi talaga dito. <laughs> uh, darating ang panahon, Sister Josie, tayong dalawa na lang mag-uusap. Lahat listening mode na. <laughs> okay, good evening sa'yo, Tita Josie. At uh, ano ang iyong praise report at uh, prayer request? Naku. eh um, Hello po, hello po. <laughs> Kala ko, pati ko oh, iniwan niyo ako eh. <laughs> yung dalawa na lang, Pastor. Dalawa na lang tayo. Kala ko, iniwan mo pa ako. Eh. <laughs> Ay, ano po yung praise report ko po. ah uh... na po si Liana. Salamat po sa Panginoon. Nakarating na po siya. Kahapon na uh, sundo po namin sa LAX kahapon. Mm. Kagabi pala kagabi. Ayun po. Tapos, uh, yung pong... Uh ano po nanalo si Trump. <laughs> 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 Tapos prayer request ko po marami po, Pastor. Ah, ano na mm. po makauwi yung nakauwi na yung dalawa, si Jorel at saka si Jessel. Mm -hmm. so, uh, bukas, makabiyahin na po sila. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah, um, yeah. Kasi na-stuck po sila doon, ang kapal ng yelo, hindi talagang pwedeng mag-drive. Eh. Opo mhm mm Malamig kasi. Yeah. Mm -hmm. Tapos mataas pala yung sabi ng papa nila. Talagang nagyayelo. Doon talaga unang nagyayelo. Mm -hmm. Mm -hmm. Doon sa Colorado. Ngayon po, at saka ano, yun po ang aking prayer request. saka si Noel po masamari rin pakiramdam. Okay, okay. daming maraming sak sakit ngayon. <clears throat> saka si Jairus, si Giel. Mm -hmm. Prayer request ko po, kagaling yan po na nagmumula sa atin parang Yeah, so Giselle and Jorel, mm -hmm. Rachel Angels. Oh, oh. Katapos, si Kuya uh, Noel. Masama rin po pakiramdam niya kanina pag uwi eh. Kay at saka si Paige. Mm -hmm. okay. Okay kasi yung sudden change ng ano, na, uh, sobrang lamig pastor eh. Ay, yeah. yung, yung nagpapalamig yung hangin eh. Uh, eh, kumusta po si Brielle po pala, pastor? Okay naman po, uh, na check me. na kami. <coughs> uh, Na-check na kanina sa Kaiser na pumunta kami. Mm -hmm. so, so far okay naman. Uh, uh, ano na lang, hintay na lang namin yung gamot niya sa Friday. So, mhm. Mm sana mawala na kasi nahihirapan siya eh. Para siyang ano, uh, nagpapantal-pantal uh, yung buo niyang katawan. Ayun, para may allergy po. Ganun. Uh, dermatitis daw eh, sabi. dermatitis. yeah. All right. Okay, thank you Tita mm -hmm. Josie. Magandang gabi. Uh Vince and my uh Sister Faith, Pastor Bert, Ate Janet, and Tyrone. Ayan. Tyrone, our teammate. Ayan. ayan. FYI, alam nyo ba na kasama namin si Tyrone sa mission trip. Praise the Lord. Amen. At merong yes, isang... Po. Excited ka na ba, Ty? Yes po, excited na po. <laughs> yes, excited na si Churo. So, mag ano kami, mag -a... magpalakas ka ng katawan at uh, mag-aano tayo, mapapasabak tayo sa maraming biyahe. All right. So dali lang pa ayusin ko lang to. Okay, good evening, good evening uh Sister Faith. Uh, any praise report or prayer request? ma'am ah, hello po. Good evening po. Pumapasok pa lang po si Mama. Inaayos ah. lang po namin. Ayan, papasok na po siya. Ano po, uh, pray, pray ano bang praise? Oh, I, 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 oh ma'am, ito na lang mo mag-share. Ano po, praise report po, ah, uh, yung ano po, protection po. Kasi sumama din po yung pakiramdam ko po nung ano. In ay, lang wait lang po. Ayan. Wait lang po. Ayan. Sumama din po yung pakiramdam ko po nung start po ng linggo. So, yung lalamunan ko po, ang sakit po. ah, uh, siguro nung mga Sunday po. So, <laughs> Ano lang po, prayer tas alaga sa tulog, nag po ako twice a day la lahat na po. Hmm, saka na ko ng pet po. Sa Chinatown po. Ah, meron. Sa Chinatown paypakwa tapos vitamin C, zinc, lahat na po para hmm. lumakas po immune system kasi mandami pong events tas yeah. sa pa pagpasok din po sa work. So praise the Lord po ano na po dapat uh, uh, a tayo sa worship team ng Pepa ko. Opo, na, na ano ang natawag dito. Ano po? Ah, uh, nawala ako pumasok si Mama. Ano 'to sasabihin ko? <laughs> ano nga sabi ko? Ayun po, bumuti na po yung pakaramdam ko. So, medyo kumalma na po yung salalamunan ko. So, ah, uh, tapos ah, uh, prayer request lang po. ayo alab night po sa Friday. Mm. na maging successful po. So so far okay naman po yung planning. Marami na rin po nag-confirm. So we're praying for more people. Lalo yeah. na po yung mga bago na maka-attend po sila for uh Friday's All-Night. Ah mm. uh, tapos ano din po, prayer request pa si Cyrus po na sa Taiwan na. Mm. Pabalik na po siya ng US. Sunduin po namin sila bukas. Sila Lola Faye din po. Babalik okay. din po sila tomorrow. So protection po sa lahat na magbabyahe pabalik po uh, dito sa sa US po. Yon, tsaka healing po kay mama para nag-UTI po si mama. UTI. Opo. So healing po kay mama. Yeah. Tsaka praise report din po, ano, nakaboto po si Teptep -Tep sa election. Wow. So first time voter po niya. Masaya po siya. Sinusubaybayan niya po 'yung election kasi nga nanalo na ba 'yung uh, binoto niya? Opo, opo, nanalo po 'yung binoto niya. Tabi-tabi <laughs> yeah. sa mga ano, ah, Democrats. <laughs> Ayun, napa-post, napa-post po siya. Masaya po siya kasi first time niya po na experience na bumoto. <laughs> Minsan America pa. Ko, naisip ko may Democrat ba sa church natin? Tingin ko meron naman, meron naman. Ah, tahimik lang siguro kasi overwhelming 'yung dami ng mga Republicans eh, no? Pero sa totoo lang, Republican man kayo or Democrat man kayo eh kumbaga uh, parehas naming ginagalang ang inyong mga opinion at uh, hindi tayo tinatawag para mag away, -away. Okay. No, ngayon eh tapos ng eleksyon, may eh, presidente na tayo, Democrat ka man o Republican, ay eh, magandang panawagan sa lahat na bubon on move on na tayo. At uh, Uh, wala nang divisiveness at uh, supportahan natin yung bagong presidente na gusto mo man o hindi eh suportahan natin siya di ba kasi nang ano God's will always support your leader ayan so also as si you Faith, no, I'd no like to encourage you sa inyong sa leadership ng alab um uh, uh, kumpaka uh, just be consistent no people will follow people people will come no kumpaka the Lord will Uh, lead uh, young adults to your uh, monthly gathering. Just be consistent. No, kay may pumunta o wala. Enjoy the presence of the Lord. Kahit kayo kayo lang. Enjoy the presence of the Lord. No, eventually, uh, people will just come. Kung baga, uh, gulat na lang kayo. The Lord will bring people. No, and uh, also, uh, like to ask the support of the leadership. No, If you have nothing to do on Friday, magiging masaya ang mga alab uh, leadership na makitang we support them no? all the way. All right, so thank you Tita Josie and Tita Faith. Okay, magandang gabi po sa inyo. Um, magandang gabi po sa inyo, uh, Brother Vince and Sister Mai. Good evening, good evening. Meron ba kayong praise report and prayer request? Uh, good evening po sa lahat. Good evening, Pastor. papa, um, yes. uh, prayer, ano lang, papasalamat lang po na at least na advance yung aking MRI kahapon. So, but still waiting for the result. So, yun lang po. Ayan, eh, ano na yan. And prayer ay, request, sana maging positive <laughs> makita na po yung diagnosis ng ano. Oh, okay. ano Magagaling Magag ka na yan. Amen. Amen. So, yeah. Uh, thank you po. Thank you po, Pastor. Thank you sa lahat po ng nag-pray. We thank God for the, God's favor sa na-advance niyo po kay ay sa ka sa protection niyo po kay Vince dahil po na, na, natumba siya the other day, but still wala naman po siyang injury. Mm -hmm. so, papasalamat po kami sa Panginoon. Saka thank you din po sa protection niya sa amin sa araw-araw. Uh, praise report, I started Driving nga po le so Oy. praise God sa sa lakas sa po sa kahit nanginginig pa yung tuhod ko drive <laughs> thank you thank you kay God sa ano po sa strength sa araw-araw and praise uh, prayer request, uh, continued um, prayer po sa healing para sa tuhod ni Vince and balance that they'll be able to determine yung diagnosis niya po after the MRI para mabigay po siya ng proper treatment and also protection din po sa buong family and for everyone everyone's healing din po. Thank you po. Amen, amen. Yes, we will always uh, pray for that. At uh, ano na yan, makatakbo ka na yan ulit. Alright, so. Amen. Amen. Mabasketball <laughs> ka na yan. So, good evening sa iyo, ate Janet. Praise report and prayer request. Ah, praise the Lord. Magandang gabi po sa lahat. Yeah. Praise report. Ay, salamat po sa Panginoon dahil kanina, lakas po ng hangin. Yeah, yeah, yeah. Pag going to work po. Ang lakas talaga ng hangin. Salamat po sa Panginoon sa pag-iingat niya. Uh -huh. So, ang prayer request po, ano? Ah, uh, ah, uh, uh, prayer request that uh, nagpapasalamat po ako sa lahat family very friendly ang atmosphere very friendly ang mga tao so prayer request ko po kasi lalo na sa mga black <laughs> hindi naman po kailan meron tayong mga black brothers and sisters sa church ah uh, prayer ko po na mas maging friendly sana tayo Uh -huh. or madadaganda kasi po ako most of the time medyo nag po kami ng concern ng asawa ko kasi tagal na nang magpausap ng ating Black Brother uh -huh. pero nga po siguro may mga concerns lang siya na uh, na ikukuwento uh -huh. so for prayer po natin na mag magkar mas magkaroon siya ng uh, church uh, and grupo po dun sa atin kasi as as, as a wife and as some um, as a woman para Parang ang hirap nga po talaga maging, maging friend, lalo na sa opposite sex. Yeah. So, pinili niya ang last one kasi sabi ko, why, why are you joining the Filipino church where in fact there are a lot of churches around? Kasi sabi niya, uh, gusto niya yung sense of community, the warmth, at saka yung relationship ng bawat isa. And let it be as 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 brothers and sisters in Christ we will we will shine our light to him so yun lamang po para mas marami po siyang maging kaibigan. Hindi, hindi lang po dun sa ating black, uh, black na kapatid. Maging dun sa mga bago that they will be able to feel the love of God. Lalo na po kasi yung mga nakakakwentuhan ko. Mm. Mga bago, they're going through some challenges. Lalo na po yung kararating lang na Amerika. Mm. They have some uh, difficulties. And you know, say hi, hello. Yung simple smile is really a big encouragement to them knowing that meron silang uh, kababayan na pwede nilang maging kaibigan. Yun lamang po maraming pong salamat. Amen. Magandang ano, yan, ano? Magandang uh, paalala sa lahat, no. Generally, ang church natin kumpara sa ibang church, very welcoming, very friendly, very uh, accommodating. Pero as we grow kasi, we have the tendency to be more comfortable within our small groups. No? Yung, kumbaga yung kadalasan natin kasamang kumakain, sa kasalasan katabi natin sa Wiley, nakaupo, kakakain sa courtyard, ginakasama natin, ginakakwentuhan natin. What is uh, Sister Janet is trying to share to us is uh, pag din natin kaligtaan na meron tayong mga kapatid na hindi Pilipino na kumpag nag na siguro kailangan din ng atensyon natin no at uh, uh, siguro may factor din talaga yung uh, yung paga uh, mas uh, mas ano mas mas kampante mag, mag tagalog kesa sa mag Ingles no kumbaga na pero ito may extra mile na hinihingi sa atin ng Panginoon kasi the fact na pinili nila na magstay sa atin at umatin, 'no ah uh, kumbaga hindi sila napipilitan sila talaga yung may gusto no at hindi rin natin kinipilit so kumbaga uh, meron din tayong responsibilidad na kilalanin sila o pagkaibigan sa kanila at uh, makipagrelasyon sa kanila. 'yun. 'yun lang naman. Kumbaga, huwag tayong makakampante palagi doon sa grupo natin. Kasi yung group natin dyan, yung mga besties niyo, yung mga besties niyo, nandyan na yan eh. Wala na nang mga ano, wala namang problema yan, eh. Uh, happy ka naman pag nakikita mo yan ng Wednesday, Friday, Sunday. No, pero every Sunday, there are people na hindi natin kalahi, pero Ah, uh, siyempre, gusto rin nila makipagkaibigan, gusto, gusto rin nila maramdaman yung nararamdaman niyo kapag ka uh, uh, nakikita-kita kayo. Yun. So let's include them no sa ating mga mga uh, pag-uusap, sa ating conversation, sa ating mga chit-chat no. At uh, mabait naman yung mga kasama natin. All right? So, yun. Yung kalimutan. Mag-practice kayo ng English para <laughs> practice-practice na tayo ng English para lagi natin sila makausap. Yan, kasi hindi natin pwedeng iasa lahat sa pastor lang kasi eh, siyempre, ang dami-dami na natin. ba diba? So, ma ma makakausap namin yan. Halos, hi, hello. Tapos, simpleng chitchat. No? Pero, mas maganda sana kung yung iba sa inyo, ganun din. No, kasi lalo na no uh, particularly may isa hindi siya kumakain kasi meron siyang health preference no. kung ah uh, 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 pangit naman kung mag-isa lang siya nakaupo doon, wala kang makausap. 'Yun. So, paalala lang naman no. Pero wala na kayong ginagawang mali. Pero what we are trying to say is um, let's be uh, let's export let's uh, exert more effort, right? gandang gabi sa iyo, Lauren and uh, James. Good evening, good evening, and Tita Pepot. Good evening. All right so magbasa-basa na tayo dito. Kung meron kayong praise report and praise request, ah, huwag niyo kalimutan isulat sa ating chat box. Alright, so sabi dito, basa-basa tayo. Nalilang. Uh, praise report, uh, hindi na po kami... Ano ba to Hindi na po. Sandali ah, parang di ko mabasa. Ano ba yan? pa. Ayan, so, ayun. Praise support, hindi na po ako anemic. Uy, sabi ni Sister Anna Lou, praise God. Aba, magandang praise support to. Hindi na siya anemic. And then, prayer request, good health for everyone. Amen. Praise the Lord. Okay, Tita Bing. Nandito na ba si Tita Bing? Dumating na ba to? Magandang gabi po sa lahat, sabi ni Tita Bing. Pray support. Salamat po at nakabalik na ako dito sa US. Yun naman pala yun. Sinagot na ang tanong ko. Thank you, Lord. Ayan. Namiss ka namin, Tita Bing. Pray request. Kagalingan po para kay Jaya Maganda. Okay. May anong sakit ni Jaya? Masama rin din ang pakiramdam? So, lagay din natin dito ang Jaya. Ayan. Okay. So, good evening po, everyone. Sabi ni Jazelle. Pray support po namin halfway na po kaming papuntang California and uh, currently we are still here po sa Limon Colorado. Ah, uh, tinatry po namin lumabas dito kanina pero sinara po nila yung interstate so we weren't able to go anywhere. Praise the Lord naman po at nahana po namin itong hotel kagabi at safe po kami dito and warm. Hehe. Pray request naman po for continue safety po sa amin ni kuya at that uh, na we will be able to find the best route with God's help po tomorrow nang makausad na po kami papuntang LA. Ah, uh, yung route po na smooth at walang storm. We have 17 to 20 hours left po to drive. So may he sustain us po all throughout. Amen. Mag-ingat kayo no. Ah, uh, sumama din sumama din po pakiramdam ni Kuya dahil po sa lamig at elevation. Praying po na di lumala. So, nagiging natin dito. Uh, so, pero... Alright. So, good evening sa'yo, Trixie. Magandang gabi. Ay, di pa pala nakapasok. Papasokin natin. Ayan, yan, yan. Ayan. Ayan. Good evening sa iyo, Trixie and Giles. Good evening. So, balikan natin yung chat. Sabi dito, uh, Pray support from Dave. Thanking God for my family's good health and safety. Prayer request, safe travel for my parents and grandma na padating na. Ayan, si Tita Faye. Kung na-miss si Tita Faye, nako, padating na si Tita Faye. Pastor Bert, healing for Sister Elvie experiencing headache po. Thanks. Uh, safe travel din po for Wedge every day. Going to work. Okay. Ating dito. Headache. And then, uh, Amen po. Uh, prayers na lang po sa bagong president. Yan, sabi ni Rachel. Sabi ni Tita Pepot, praise support. Protection ni David every day going to and from work every day. Thank you rin sa protection na binigay ni Lord kay Hazel. Natapos na po yung play nilang One More Chance. Ayun, si John, John Lloyd yun na. Kasi 11pm na po siya umuue every night from Peta to Mandaluyong na biking lang ang transport niya. Thank you Lord sa covering. Prayer request po, healing ng severe UTI since Monday. Need to go to the doctor po na po tomorrow for antibiotic. And knew uh, at walang boses po si Jaya. Ah, oh, okay, okay, okay. So, lagay natin dito. Jaya, nalilang po. <coughs> Nubo pala siya. Parang si Anaya, no? May, may ubo rin eh. Okay, sabi naman ni Aileen, praise support. God is good uh, to give me another year po sa life ko. Sa Saturday po. Happy birthday to you. Praise God din po, wala po kaming sakit sa family namin. Prayer request, uh, successful All of night on Friday. Yes, uh, we will be there to support you. Amen. At uh, kakain kami ng ano? Tacos. <laughs> Nax, happy na, birthday pa, sabi ni Faith. Okay, san tayo, sabi ni Rachel. Good evening po, Pastor Jeff, sabi ni Trixie. Good evening, Trixie. All right, all right, all right. Okay, okay, okay. Okay, Jai, meron ka bang pray support and pray request or listening mode? Ayan, ayan, ayan. Okay, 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 okay. I-check natin dito. Ang ating... <clears throat> okay, so... Slides tayo. Okay, we're... welcome to your Simbang Pinoy. Oh, sandali. Meron dito message. Okay. Sorry po, nagtututrush. Okay. So, okay lang, Jay. Okay lang, magtutrush ka muna. Okay. Simbang Pinoy 2024. Okay. Praise report and uh, prayer request. no ah uh, Tapos na tayo. Kung meron pang gusto mabali, eh, sulat ka lang. Mabasahin natin. Hindi October 30 ngayon. Ngayon ay November 6. Hindi ko siya na-update. Uh, welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. And uh, uh, I'll be your... Uh, Uh, I'll be uh, filling in with Rachel tonight and Rachel will be our devo leader next week no, November 13. So ako muna mag uh, mag-fill in. Okay, tayo po uh, uh bago tayo pumunta no sa pagbubulay no uh, ng salita ng Diyos eh, i-double check muna natin yung prayer list natin. Ayan, ayan, ayan. Okay, okay, okay. So ako magpe-pray doon sa ano, sa Church of the Nazarene, ibigay natin kay Sister Faith. Okay. Okay, okay. Dito sa complete healing, ibigay natin kay Sister Josie. Ayan, ayan. Dito naman sa cancer, ibigay natin kay Rachel. Ayan. Sino pa ba yung ano? Kali lang po ah. And then, special favor and request. Ligay naman natin kay Ate Janet. Ayan. Tapos, ito uh, <clears throat> sa uh, ating Nani lang po double check ko lang kung sino yung available. Ayan, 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 ayan. Okay, good evening sa'yo, Ate Malin. Ayan. Ah, pag natin si Sister Mai. Ayan, ayan. Sister Mai, pag ka namin, ha? Sa connecting events. No? So, ayan. Ay. Adriendo. Ayan, ayan, ayan. Alright. So, double check lang uli natin ating mga prayer requests. Okay, uh, double check lang natin nila para pwede na natin tanggalin yung mga magagaling na. So we have Sir Elvi and then uh okay si Bea uh, and Balance, Chaya and Aya, ka. Uh, si Baby Praise na andong pa rin sa hospital. And uh, uh okay. Okay na to. Meron bang kulang dito? May gusto kayo idagdag sa complete healing, mga kapatid? Okay na? Okay. Si Susan po Pastor, paki-include po doon sa healing si Susan. Oh, Susan ano? Susan uh, na gluten, oh. Opo. May Ruben meron po. Opo, meron siyang ano eh hindi ko po alam kung ano, yung, ano niya, pero may mga imbalance po siya kung minsan kaya hindi siya nakakapag-church dahil 'yung 'yung dating 'yung paglalakad po niya pa parang hindi patag, para oh. mas lumala. Oh, okay. Hinahanap po kung saan yung cause, hindi naman pumakita. So for now, nag-undergo po siya ng PT. Oh, okay, okay. Okay, okay, okay. Salamat po. Okay, okay, sige. Thank you. Uh, cancer, meron ba ditong gumaling na? Nakilala kayo? Uh, Okay, so wala. Special favorite and request. Uh, meron ba kayong gustong idagdag? Uh, si Wedge. Driving. Uh -huh. At saka uh, Safe driving At saka si ano Si Jorel tsaka si Day. Ayan. Special favor and request, Meron kayong gustong idagdag. Oy, ano pala? Wedding. So si ano ha, uh, Praise Support, tinanggal na natin dito si Bong tsaka si Medan. At sila ay uh, nag-isang dibdib na. No, at uh, sila ay nagpakasal noong uh, last Monday and we're happy for them. Amen. So another ano no, story of making things, right? Alright? So, what else? um may gusto ba kayo dito? Okay, Vilma, Cyrus, Minda. Andito na ba si Tita Minda? Wala pa, ano? So, uh, andito na si Tita Vilma. <laughs> Lalagay natin dito si Tita, Pe Tita Fe. Tita No? At saka mga Acosta. Yan. Magkasawang Acosta. Alright, pero pa bang bumabiyahe? No? Uh, sabihin nyo lang. Uh, Pastor oh, uh, Jeff, paki-add uh, din po si mamit daddy ko po. Traveling Pabalik po na po dito? November 10 po ang flight. Opo. Uh, Jenny Ismail Mayo po. Thank you Mayo. mm, Mayos. Ayan. Acostas and Mayos. Ayan, pabalik. Yung uh, mga Acostas, mga magbalay. Pabalik na yung mga magbalay. Alright. right. So, PJ, sino pa? PJ, yung kay Trixie po, na-release na po yung license niya. Ay, talaga naman. Congratulations. O, okay. oh, praise the Lord. Ako naman, Trixie. Pag mayaman ka na, wag mo kalimutan, ha. <laughs> Ayan. Si, ano yan? Si, ano yan eh? Kasi laboratory scientist yun. At uh, medtech kasi si Trixie uh, sa Pilipinas. Tapos siya na medtech. Ayan. Congratulations! We're happy for you, Trixie. Okay, simulan na natin ang ating uh, pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. Oops, saka, may chat muna dito. Uh, sabi dito, good evening po, praise support po. Sabi ni Tita Rose, sa lahat ng blessings, sa safety, sa araw-araw na pagpasok sa work at sa school ng mga kids. Pray request po, safe trip, safe trip kina Mami May, Daddy Ben, Grandma Fe, at parents ko din po. Oh, salamat po. Pastor Jeff, nakuha ko na po ang CLS license ko. Praise the Lord. Ayan, sabi ni Trixie. And uh, sabi ni si Sir Rose, pahabol po sa prayer request. Prayer po ka uh, uh, to Fernando Magpantay family. Namatay po kasi si Fernando Magpantay ano, uh, family friend namin. Salamat po. Okay, sulat lang natin dito si... uh, Dali po. Sulat natin si family, uh, si Fernando Magpantay. Sandali Sa lang po. May na ang kalaban. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Uh, comfort. And peace for the family of Fernando Magpantay. Ayan, ayan. Okay. Anilang po. Hindi ko lang kung tama. Yes, Fernando Magpantay. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay. Okay. Good evening, good evening. Tayo po yung magbulay-bulay salitaan ng Diyos. <clears throat> Manalangin po tayo. Magandang, ame, magandang gabi, Diyos Ama sa Langit. Maraming salamat po sa pagkakatipon-tipon namin o pang namin ang salita ninyo. Ma-refresh kami, Panginoon. Uh, Magdevotion Mag-devotion kami as a family, as a church. Uh, we pray Lord God, na lahat po ng uh, babanggitin naming request ay madinig niyo po at, at at kayo po ang sumagot Panginoon sa mga request na to uh, we pray Lord uh, na uh, maging mapayapa ang turnover ng uh, power Panginoon dito sa Amerika at uh, at uh, maging apat uh, uh, maging uh, maging uh, magandang ehemplo sa buong mundo Panginoon uh, in transition ng power. Uh, we pray all this in Jesus' name. Amen. Amen. Pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos no, at ating ang pag-uusapan, eh, yung pinag-usapan natin noong linggo. No? Kasi tama-tama, hindi natin ito mapag-uusapan sa ano, Friday D Clusters. No? Kasi, uh, ano, uh, tawag nito, Uh, kasi hindi natin siya mapag-uusapan dahil merong alab night, no? So, hindi ngayon na natin siya pag-usapan. No, ito yung particular doon sa 1 Samuel 17, no, chapter 17. Yung entire chapter 17 ay uh, pinag-aralan natin. No, uh, pasensya na, medyo nag-overtime tayo. Uh, kasi uh, importante na maintindihan. No? Lalo na yung mga nga uh, sa atin na hindi talaga ganoon ka no sa sa uh, sa Biblia no maganda yung may, may, baba natin yung karunungan na naayon doon sa kaya nilang tanggapin parang ganoon so yung title ta ganoon David and Goliath no how tall was Goliath no pero dito no uh, tinatanong natin patungo sa atin how tall is our Goliath no ga ga ano bakal laki nilalabanan na natin sa pang-araw-araw no so quick recap lang uh, maganda naman kasi na kwento na natin yung buong kwento na nangyari so ito yung mga learning to ponder natin no yung uh, yung size ng giant natin ay laging malaki uh, lives problems are some hurdles no laging nakakatakot uh, Meron kang DNA of God no ganun si David na ng sarili niya na na katulad ng sinasabi ni Goliath na wala kang kwenta, no? Bagkos tinignan yung sarili niya na meron siyang DNA of God. Now, wherever we, we are right now is our training ground ko. So, kung nasan ka man, sa ka man, uh, empleyado ka man, no? Uh, um, hindi man maganda ang financial mong katayuan o kaya... Uh, kung baga, hindi ka pa nagsas, nag, nagsisimula ka pa lang parang ganun lahat 'yan ay training ground, no. Even na uh, kahit na mayroon ka nang ano na na-achieve na sa buhay, na kung saan man larangan, ha, hindi lang sa pinansyal o sa estado ng karera, pero lahat ng dinadanas natin ay training ground, no. Uh, learning to ponder natin na ang buhay ay kumbaga life of obedience is rewarding kapag tayo na sa Panginoon, lagi siyang may reward. And then uh, dito natutunan natin na uh, sa buhay we, Huwag na tayong nagugulat na may discouragement. No? At uh, kaya nga na-experience si David, eh, madaming discouragement bago siya naging hari. Now, he will give you strength. The battle is the Lord's. So, mong, di mo kailangan saluhin. No? Baga, the battle is the Lord's. And uh, we are being reminded that we are victors in Christ. So, quick recap lang. No? Sabi dito, uh, sa pang-araw-araw, no? giants uh, might seem to suddenly appear from the middle of nowhere at the time you are least expecting them to kagaya na nangyari kay David di ba baga nagpapastor papastol ka lang ng tupa tapos bigla nakaharap mo giant na kailangan mo na siyang patayin di ba so ganun din tayo minsan ang ganda ng araw natin tapos bigla tayo may problema no pero maganda dito meron tayong giants slayer ayan ang ating Panginoon so ito yung mga giants na kinakaharap ng maraming tao sa mundo andiyan yung pride no, selfishness greed no? iba into addiction alcoholism no paninigarilyo porn anxiety depression fear iba naman uh, finances ang problema lubog sa utang max out yung credit cards giant yun sa iba no mga iba yung marriage no uh, fail failed marriages or divorce or adultery uh, iba ang giant nila yung work nila 'Di ba? Araw-araw na pagpasok, parang inihila mo yung yung paa mo papunta sa trabaho. Yung fatigue, yung sobrang pagod, injustice or health, no? May sakit kang nararamdaman, 'di ba? Uh, pandemic na naging malaking giant nating na lahat or disease, 'di ba? Grief, no? um, may tayong kamag-ana, kaibigan, uh, sobrang kalungkutan ang dinadala sa atin. Now, these are all some of the examples sa pwedeng sabihin natin na higante sa buhay na pwede natin kinaharap. No? Pero sabi nga, some of the biggest giants that we will have to face are the giants no? from within and not from without. No? Fear is from within. Goliath is from Idaot. Malaki na ang giant si Goliath na 9 foot 9 na kinakaharap ni kinakaharap ni David na batang bata. Ah, kahit yung buong Israel at si Haring Saul, Saul eh natatakot dun. no? Pero mas malaking giant ang nasa loob natin eh. 'Yun yung takot kasi alam niyo ba that fear can paralyze you. Kapag ka, nabalot ka ng takot, pwede kang ma-paralyze. No? Wala kang gagawin. Kung baga, madidepress ka na lang, malulugmok ka na lang. Mas malaking giant yon na dapat una mong i-slay. At uh, sabi ng Biblia, ang natatayang fear extinguisher, na parang fire extinguisher, uh, fear extinguisher, ay ang ating Panginoon. Alright? So, giant, no? Fear is from within, but Goliath is from without. Ganon din tayo. May mga problema tayo na nasa labas, pero mas nakakatakot talaga yung problema natin sa loob. Na, na, dahil sa problema natin sa labas, sa pagtingin natin, eh na-paralyze na tayo. Hindi na tayo gumalaw. Isang bagay na natutunan natin ng no, linggo, eh si David, no, never reminded that he is the future king. No? Napaka-humble niya hindi niya ni-remind yung mga kapatid niya, hindi niya ni-remind si King Saul, no, patuloy siya na Kung baga imagine nyo, no? maganda yung pinupunta ni Kuya Alvin nung Sunday. Tiyatiyatan niya, Pastor, yung si David ba, alam niya na magiging hari siya bago niya makalaban si Goliath? Oo, that, uh, chapter 17 to eh. The, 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 the yung mga na naunang chapters, doon inanoin si David. So alam niya, magiging hari siya. E eh, sabi niya, eh, grabe pala yung sugal na ginawa niya dahil... Uh, magiging hari siya tapos lumaban pa rin siya kung napatay siya noon no so kumbaga kay David hindi hindi ano eh no? hindi yung pagiging hari ang importante importante walang mambastos doon sa Diyos niya di ba uh, at saka yung humility niya grabe no nagtrabaho pa siya kay King Saul tapos uh, kumbaga uh, hindi niya inaway yung mga kapatid niya di ba kahit na inalipusta siya Now, there are some people no that have been in battle with so many giants that eventually they become so tired of fighting no. Uh, Nag-give up na lang no. Kaya tayo wag tayong nag give up basta-basta mag give up sa buhay uh, sa pag-aaral no. magtapos tayo ng pag-aaral natin sa trabaho kung magsisimula tayo ng mababang pwesto, eh darating ang panahon. Wag ka, wag ka maging sip-sip sa boss mo. Maging sip-sip ka kay Lord. Kasi si Lord ay nagpo-promote, hindi yung boss mo. Hindi yung amo mo, hindi yung manager. Dahil pag ah, pagka maganda yung trabaho mo, dahil piniplease mo si Lord, automatic yun, makikita ng leader or manager ng kumpanya at ilalagay ka sa pwesto dahil ibubulong ni Lord sa kanya yun. Dahil sa totoo lang, uh, sa inyo naman, mga tao na mga experience na may maganda ng trabaho, magandang posisyon sa buhay, alam niyo ba na ang nagbigay sa inyo at nagdala sa inyo diyan ay ang Panginoon. Ayan. so wag nating kalilimutan 'yon. No, kaya wag tayong ano manghihinawa. Wag tayong mapapagod. No, sa mga nag-aaral, wag mapapagod sa mga nagsisimulang ng trabaho, wag mapapagod, wag mapapagod mag-apply. Di ba? Wag mapapagod magtapos ng pag-aaral. Sa ministry, wag mapapagod. Maaring slow start, no? Maaring uh, ako nararamdaman ko yung ano eh yung yung minsan yung lungkot ng mga leaders ng Alab na ganda nung setup nila, pinagplanuhan nila, tapos konti ang pupunta. No nararamdaman ko 'yun ano? Pero katulad nga ng sinabi ko sa kanila na ini-encourage ko sila na okay yung okay yung papadala sa sitwasyon. Importante dito consistent kayo. Kahit kayo kayo lang, tuloy niyo Make it special. May tao, wala. Kasi ganyan ginawa natin sa simbahan natin. Eh. Walang tao, wala. Parehas lang ang preaching. May tao, wala. Parehas lang may pagkain. May tao, wala. Parehas lang ang pakikitungo. At uh, pa, ang liderato sa simbahan. Ayun, nagdala ang Panginoon ng tao. So, ganun din mangyayari dyan. So, kung nagsisimula ka sa negosyo, maring wala pang benta, huwag susuko. No? At... Uh, kung ka nararamdaman na hindi maganda sa katawan mo. Maka ka susuko. No? Nandyan ang Panginoon para pagalingin ka. Ang ganda ng kanta ni Don Moen, ano? mo, inahabot niyo yung, yung kantang, yung I am the God that uh, healeth thee. I am the Lord, your healer. No? Uh, yan, I say my word and heal your disease. I am the Lord, your healer. Di ba? Ang ganda nun. Uh, tuwing, tuwing naririnig ko yun, na, naluluha ako kasi it's not because na-identify ko siya sa physical sickness. No? Kasi I was in the peak of my health na no, naborn again ako, no? When tees. So wala akong sakit. So hindi hindi ko siya ma-identify physically, pero nakapag-identify ako sa song na 'yon spiritually kung paano niya ako hinil. Kaya ako naiiyak pag naririnig ko yung uh, awitan awit na 'yon. So kung ikaw may nararamdaman ka, wag kang susuko, no? uh, wag kang mag-give up, no? Uh, keep on fighting no, with your with your giant slayer, na sa si Jesus no some people they give up going to church ayan no Bigla na lang mawawala no uh, iba naman ayo na magbasa ng bible mas uh, tumutok na lang sa youtube or sa netflix um, iba naman uh, ayo na magmanalangin no uh mas mahirap kung yung iba naman eh, they don't believe that god exists no eh, sabi nga na mundo, quitters don't win and winners don't quit. No, hindi biblical yan, pero I mean, kung yung, kung yung mundo may ganong mantra, di ba? eh, dapat mas mataas yung principal uh, principle nating mga krisyano. Di ba? Di tayo dapat easily bumibigay. We must keep the faith. Okay? So don't give up. No? Uh, reminder nga, di ba? I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4.13 alam niyo si David noon, sabi na nakausap niya na na ano, na na nasundalo, sabi niya, nako good deal ko sino mga kapatid diyan kay Goliath, no? Kasi magiging sobrang yaman. Das ibibigay pa ni Haring Saul yung kanyang uh, daughter for marriage, no? Tapos exempted pa sa tax yung, yung, mga relatives niya. Oh, good deal. Pero alam niyo ba, nang motivation ng Lord, no? Ah, sorry, motivation ni David. Eh hindi yung reward no. He wants to restore the dignity and reverence to God. So dapat ganun din tayo. Kung meron tayong tinutumbok sa buhay. Hindi yung mapapala natin ang uh, motivation natin, di Ang uh, motivation natin is uh, to bring back God's glory, di ba? into this uh, dying world, di ba? So yun dapat ganun ang pamantayan natin sa buhay. Sa dito the majority of your giants are fought and conquered by falling to your knees. Kaya nga po importante ang pananalangin. ah uh, wag nating kakaligtaan no tuwing Miyerkules. Uh, isa po tayo sa mga simbahan na ha? nagbibigay halaga talaga sa panalangin. In fact, uh, ang pinaka-backbone ng ministry natin ay panalangin. Nagsimula kami nila Pastor Bird sa panalangin. No, hanggang ngayon, consistently may tao o wala. Nananalangin kayo, nananalangin kami. No, kaya nga ako hangga't maaari although uh, uh, meron na kaming plano na na we, we need to give chances din sa mga upcoming leaders natin na may experience sila ang leading pagdating sa panalangin. Pero hangga't maaari no, if I can uh, as much as possible, honestly ako, mismo no bilang senior pastor mas gusto ko ako yung nag-lead ng panalangin kasi para sa akin, uh, responsibilidad ko na hindi lang turuan ng mga tao sa church manalangin, kundi talagang pangunahan na manalangin. No? Kasi sa experience ko, madami ako napansin, madami ako, nakita. Yung senior pastor, hindi umaaten ng prayer meeting or kung baga, hindi niya priority yun. Ano? No, baga, hindi ko sinasabing mas magaling ako doon whatever. Pero what I'm saying is, uh, yun yung heart ng Panginoon. No? So, pamamagitan ng panalangin, eh, makakalapit ka sa puso ng Diyos. Eh, hindi ka makakalapit kung, kung hindi ka nananalangin, di ba? Importante ang panalangin. Kasi sa panalangin, nagsisimula lahat ng magagandang milagro. Yan. Ang maganda kay David, dahil uh, ginamit niya yung core competency niya. No? Sa, sa pananaw na isang magaling na sundalo, dapat may kalasag ka, meron kang helmet, meron kang shins, meron kang... Uh, kompleto ano ka ano armor pero hindi yun ang core competency ni David. Ang core competency niya ay tirador at saka staff. No? At tayo rin sana, huwag tayong naiingit sa iba na bat mas maputi siya, mas maganda siya, no? o mas matalino siya, o mas uh, magaling siya magsalita, or mas gwapo siya, o mas sexy siya, or whatever, di ba? Or bakit siya may green card, o ba't siya citizen, or whatever. Kung baga, may core competency ka na binigay sa iyo ng Panginoon. Huwag kang mag, wag kang mag ano, wag kang gumaya sa iba. No, alamin mo kung sino ka kasi uniquely made ka. And then use your core competency para sa Panginoon. Ay, right. don't be somebody else, all right? Ganun si David eh. Eh kan to ginawa eh, di ba? Kumbaga, shepherd ako eh. Protector ako ng flock ko eh. Eh, dami ko na pinatayan na oso at leon. Eh. Papatayin ko rin to sa ngala ng Panginoon, itong giant na to. So every giant will fall provided we keep our eyes focused on Jesus and remain faithful to the calling with which God has called us, thus not losing focus of the end goal. Ayan, mabagsak ang lahat ng problema mga giant natin kung mag sa, sa Panginoon Kristo at tayo'y magiging mananatiling faithful sa Kanya. No, minsan ni tayo faithful pero laging ang Panginoon natin ay faithful. So ano ang ating Q4D question for discussion? Number one, comment on one or two among the learning to ponder. Ito yan, yung mga learning to ponder natin. No? Ano dito yung medyo parang hmm, medyo tumimu sa puso ko to. Ha? Medyo parang kinakausap ako nitong learning to ponder na to na para sinasabi ng Lord, sige na, i-theory into practice mo na yan, no? Execute mo na, gawin mo ng practice, no? Yan, mamili kayo dyan, propose natin mamaya. Number two, how tall is no, your Goliath no, or problem, no? How tall is your, merong your yan, nalimutan ko lang sabihin. How tall is your Goliath or problem, no? Tapos, may follow-up question yon. How do you think Jesus will slay your giants? Di ba? paano mo sa palagay mo? Matutulungan ka ng Panginoon. No, anong dapat mong gawin? No? At, at anong ina-expect mo sa Panginoon na gagawin niya sa'yo? Para mawala na mapatay itong malaking problema mo na kinakarap mo. No, kung ikaw ay uh, comfortable mag-share how tall is your Goliath, then so be it. No? Kung hindi naman, okay lang. Walang problema or you can just comment on one or two among the learning to ponder. All right, let's start. No? Eh, sino ang uh, gustong magsimula? Siyempre, Tita Josie, ikaw ang una kong tatawaan, eh, dahil ikaw ang ano eh. Uh, malamang Tita Josie, may award ka sa ano, Workers Appreciation Day. Patungkol sa ano, <laughs> most consistent. <laughs> Good evening, Dita Josie. Kayo na mauna. Ayan, ano bang gusto niyong sagutin? Dito po sa tatlong to? Ah, uh, po, uh, uh, pwede pong number one, pwede yung two and three. Pwede yung okay. one, two, three. Pwede rin yan. How tall is the light problem? Kali uh, <clears throat> pwede lang po ah. Pinsin ko lang to. How tall is your... Is your Goliath problem? Uh, one, baga, alcohol is your Goliath or your problem. No? Ah, ako po kasi sa totoo lang ang problema ko pagkain. Yung, yung sa mga anak ko, sa mga apo ko. Yung pagkain yung nakakasakit sila parang parang ano yun eh, parang Giant na sa inyo yun. Giant bagay. na po sa akin yun. Parang niisip ko, ano kaya ang ano nito? yung parang pinuproblema ko na kaagad yun. Parang Pero na mm -hmm. Pero napagtatagumpayan ko naman po kasi lagi yung, yung, mga pangako ng Panginoon. Yun mm -hmm. ang pinanghahawakan ko palagi. Pero tumadating po yun. Yung parang namong problema ka na sa, sa tingin mo naman, di naman dapat problemahin. Pero ewan po ba bakit? Ganun po yata talaga yung mga nanay. Mm -hmm. Ganun yung bang maliit na bagay, pinoproblema. Ganun parang malaking bagay na yun para sa amin. Para sa akin po, ganun. Mm. -hmm. Kasi ganun po yata talaga. Eh. Kaya, yun, tapos, napagtatagumpayan ko naman din po yun. It's <laughs> a biyaya ng Diyos. Mm -hmm. sinasabi, kung oh, ang Diyos eh, ay sa akin, sino makakalaban sa akin? Ganun, yun, yun, ganun po. Eh. Mm -hmm. Kaya, at, namang problema ako and at the same time, ako din yung nagpapalakas sa sarili ko. Hmm. Kaya malaking bagay, Tita Josie, na baga familiar tayo sa salita ng Diyos. Ano? O po, yung, yung po ang pinangalaban ko palagi sa mga giant na dumadating sa akin. Lagi ako merong nakahandang mga mga salita ng Diyos para mapagtanong pa yun. At uh, Tita Josie, alam niyo, mag, ang maganda ngayon sa panahon ngayon, kahit Bago pa lang tayo sa pananampalataya na we are need mm -hmm. in our faith in that. Mm -hmm. Ang maganda kasi ni may cellphone na lahat. So anything na may maramdaman ka na hindi maganda, pwede mong mm -hmm. i-google eh no? Bago, ano bang verse para sa fear? Ano well, verse man. para mm -hmm. sa anger, mm -hmm. di ba? Mm -hmm. Kasi nung araw wala tayong ganyan eh. Wala po. Tsaka yung po, ano, Bible po na, tapos nasa cellphone na rin po. Oo, well, oh, tsaka mm -hmm. nung no araw, pag, pag ano, nalulungkot tayo, may problema tayo, talagang physically bubuksan natin yung Bible. Apo, ganun. Di ba? Tapos mm -hmm. Uh, iniintay natin magsalita ang Panginoon through His Word. Eh ngayon, mm -hmm. mas madali. Mas madali. Dapat ito, ma-maximize natin yung mm -hmm. technology. Kaya ako, I would agree sa inyo, Tito Joseph. Mm -hmm. Apo yung familiarity sa ano sa word importante kasi okay. binanggit niyo eh kasi obvious na obvious when you say it uh, mm -hmm. hindi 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 na memory verse sa inyo eh kumbaga naka, nakatanim na sa puso eh oo po sinabi, yung ganyan yung okay. sinabi niyo na uh, kung kung uh, hindi uh, panig sa akin sino makakalaban sa akin exactly sa akin, oh. po. parang yung yung mga verse na natandaan ko noon pa Hmm. damit po, po para sa... Yes. Po, ano, Natatandaan ko po. At yun po ang pinalalabang na hmm. mong problema. Pero pinilalabanan ko sa mga salita ng Diyos. Yun po. I, I would agree. Kung baga dapat yung, yung mga verses okay. na nakakatulong sa atin, ilagay natin mm. sa puso, hindi lamang sa isip tapos kumbaga yung quiver, yung quiver kasi lalagyan nyo ng ano eh, ng pana, yung yung arrows. Mm -hmm. no? Kumbaga doon natin isusuksob pag kami pangangailangan tayo. Nalbaw na alabaw, nati discourage tayo. Mm -hmm. uh, madaling bunutin yung albaw so, sa puso natin na uh, who can be against me if god is with me. Mm -hmm. Yes po. Yeah. Yeah. Kumbaga yeah. dapat importante talaga na naka-involve ang Panginoon eh kasi sa yeah, science layer eh. Amen po. Kung, kung tayo lang, wala, iiyak na lang tayo sa isang dayo. Oh, Oo, ganun. Kailangan okay. lalabanan po natin. Lalo wow. na sa pagiging isang ina. Oo oh, po. Diba? Kasi ang pagiging oh, magulang, sa totoo lang, uh, mahirap, magalaga uh -huh. ng bata, pero uh -huh. mahirap din yung mga anak mo kung saan-saan na pumupunta. <laughs> ah, Di diba, ba, na nakatira sa iyo, nagdadrive uh -huh. ko saan-saan niya. Uh -huh. Mm -hmm. Siyempre, from school, mag-aalala mag, -aalala, mag -aalala ka na... ka pa. Pero hindi ka pwedeng balutin ng takot eh. Sasabihin mo sa Panginoon na mm -hmm. ikaw ang ano ko, sanda, sanda, sandigan sand uh -huh. ko. Ikaw ang pupoteksta sa mga anak ko. Di ba? Uh -huh. Yan. Mm -hmm. yeah. thank you, Tita Josie. Magpunan kami sa iyo. Salamat din po. Salamat, salamat. Okay. So, sino ang next natin? Sister Faith, good evening sa iyo. Ayan, ayan. So, bago ka sumagot, Sister Faith, babasahin ko lang dito. Good evening po, si CJ po ito. Prayer request po, safe driving. Special favor request. Thank you po. Okay, yes, safe driving kay CJ. Okay, sabi ni Rachel and Jai, recently po may tao po kaming nag-breach sa company and patuloy niya po binubutasan ng company isa po 'yan sa mga challenges namin sa company. Buti na lang po anak na po tayo ng Diyos dahil uh, we're confident that he will fight for us. He is fair and just, no? Naisip ko po lagi, what will what will Jesus do? Ang pin pinang, pinangahawakan ko po yung Romans 12:9. Pag may gumagawa sa akin ng hindi mabuti, sabi po rito, do not take revenge my dear friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge. I will repay, says the Lord. oh parang katulad din ang sinabi sa 1 Samuel, no? The battle is the Lord's, di ba? Parehas sa parehas yan, eh. So, I agree, no? Thank you, Ray, Rachel. Okay, magalala. Uh, kayo ay uh, papatnubayan at aalagaan ng Diyos ang inyong uh, kumpanya. Matanong ko lang, yung nag-breach bang yan, hindi ba si Pastor Bong o si Pastor Bert? <laughs> Joke lang. Okay, napatawa lang kita. Okay. <laughs> si Pastor Bert po ata. <laughs> Sabi ni Rachel. <laughs> Nakita niya ba sa camera yan? <laughs> Joke lang. Okay, good evening sa iyo, Faith. Good evening, good evening. Mm, hi, Pastor Jeff. Hello, good evening. Ayan. po, ano ba yon? Comment on one or two of the learning. Siguro pa nag-stand out po sa akin na learning to ponder is yung life of obedience is rewarding. Amen. Yun, parang nakita ko po kasi yan sa, sa buhay ko po, sa buhay po ng pamilya ko, ng mga taong nakapaligid po sa, sa akin na minsan po may mga ipapagawa si Lord na mahirap. Mm. Or yung naalala ko po, nag, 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 ako po yung nag-speak sa Alab night last month po. Tapos isa po sa parang nag na niremain sa na Holy Spirit na sometimes mapapagawa sa atin si Lord. Mm. Tapos minsan yung obedience mo, yung parang yung outcome ng obedience mo is not what we expected. For example, nag-obey ka pero yung kinalabasan ah uh, parang nabitray ka pa rin o kaya hindi hindi maganda. Pero hindi ibig sabihin na nasayang yung obedience mo. Parang ganon na kasi it kasi may may parang ginagamit pa rin siya ng Panginoon to build your character ganyan and sometimes test talaga siya or God uses that to prepare you for for the future that he has prepared for you. So yung so minsan po naririma, na remind po ako na na costly yung obedience pero mas costly na hindi ka mag-obey. Kasi parang maano eh may consequences at the same time yung sa akin pa yung pinaka reward lang ng obedience yung alam mo lang na pag humarap, humarap ka sa Panginoon tama yung alam mo yun yung alam mo lang na na-please mo siya parang yun yung pinaka biggest blessing po doon yung alam mo lang na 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 nagawa mo ko ano yung pinapagawa ng Panginoon tapos bonus na lang yung ko ano yung mga blessing whether that's financial or ko ano man po yun So sa akin po yun po yung yung there's always reward when we choose to obey God even if it's not the most popular or uh even though you feel like you're going against the norm or uh the pop culture or what's expected of you pero iba talaga pag sumusunod po tayo sa sa Panginoon. So yun po yung na comment ko lang po sa learning to ponder. Oh, nga kagaya nung ginawa ni David, no. Biro mo. Anointed king ka na. Pero sabi ng tatay niya, ay wala akong pakialam kung anointed king ka, magpastol ka pa rin ng tupa natin. Hindi ka pa lumilipat dun sa ka, ano sa kaharian, di ba? I mean, napaka-humble niya. Ano pa rin siya, obey pa rin siya, di ba? Pinaghatid pa rin siya ng pagkain dun sa mga kapatid niya. So, errand boy pa rin siya. Pero, yung life of obedience niya, naging rewarding, di ba? So, ganun din tayo, no? And uh, eventually, magiging rewarding din. At, uh, yeah, um, baga si Sister Faith ay example, no? Epitome of a person na uh, very obedient, no? Uh, sa lahat ng larangan ng buhay niya. Kaya naman, she's being blessed. Amen. So, sabi dito ni uh, Brother Dave, ang kanyang uh, pinipili na learning to ponder ay number six, expect discouragement. Sabi niya, whenever we ask God for strength, He gives us trials. When we ask Him for patience, He gives us more challenges. I still got I still get mocked and ridiculed for being a Christian here at work. I learn it. I learned to just surrender everything to Jesus because the battle is the Lord's. Amen. Oh. Eh, si Jesus nga na na mocked din no? and ridiculed. Eh, paano pa kaya tayo? No? Uh, I agree. Kumbaga, Kumbaga, uh, the battle is the Lord's. Bigay natin sa Panginoon. At ipanalangin natin yung mga tao na hindi nag-agree sa atin. Lalo na if we uphold righteousness. All right. So, let's move on. Next would be, let's ask uh, Vince and Mai. Ayan. Good evening, mga advientos. Good evening po. Masasabi dito. Ayan. Good evening po. Good evening, good evening. And sabi po siguro po doon sa learning to ponder number... Number four po, wherever we are right now, is a training ground. So yeah. with the health crisis po for Vince, sa trabaho po, um, sa family po namin, um, we know po si, si Lord lang po yung may control sa lahat. Saka yun sa number seven po, he will give you strength. The battle yeah the Lord. So we can we can pwede po natin ilagay yung ating trust sa Panginoon na alam po natin we are not alone in any challenges na kinakaharap po natin and trusting that he's working things for our good even in ways po that sometimes we we may not understand. And yun po and alam po natin sa we are more than conquerors po kasi with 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 um, Jesus sa faithfulness po niya sa mga pangako niya sa atin he will never leave us nor forsake us and we just declare our faith in in times po sa trouble sa mga problema po na minsan po as being human we naturally feel fearful worried but still nagpapasalamat po kami that we are uh, in in God's family knowing na nandiyan po 'yung mga kapatiran po natin who always pray and support for us and and support. God's goodness po talaga is really prevails. Amen. Alam niyo, uh, if, if I may, if I may, no? Um, ang naalala ko dito sa wherever we are right now is a training ground. Actually, kayo eh, Yung sinayon niyo sa akin kwento na yung bago kayo sa Amerika, you're having a hard time finding a home. And then eventually, ngayon, nasa business kayo yung inyong trabaho providing home providing homeless. home di ba we've, been, <laughs> uh, we've been homeless din po we've experienced homelessness dito po sa America we were just starting mm. we're just so blessed that God has uh, put us in a business of providing housing <laughs> so mm -hmm. isn't it, is it i mean isn't it a training ground <laughs> yes pastor <laughs> <laughs> di ba parang di ba parang lord napaka unfair mo kami may mga edukadong tao. Kami pumunta ng maayos sa Amerika. Bakit mo kami hinayaan maging homeless? Pero alam nyo, eh, akubaga, ang Panginoon may plano eh. Kasi nasa training ground kayo. Hindi, hindi ko kayo dinala dyan para apihin kita. Gusto ko maramdaman mo yung pakiramdam at yung experience. Kasi time will come, gagamitin ko kayo, you'll be provider of homes to many people. Oh, di ba? So, I mean, I mean that's how the Lord works. Kaya, gaya ng ginawa niya kay David. Di ba? Okay, doesn't make sense. Ang punta ako dito, may papel. As biglang, all of a sudden, kung kailan ako lumipat ng religious visa, saka ako nawala ng papel. Di ba? Parang, Talaga umiyak ako sa Lord. Sabi ko, Lord, ba't naman ganun? Sabi ko, eh, ang ayos-ayos ng estado ko, kung di ako lumipat at uh, Uh, dire-diretso lang ako under the petition of my wife, eh citizen na ako ngayon. Pero alam mo hindi nga dinala ng Lord ako sa sitwasyon na yun, kagaya na sa inyo, kagaya ng kay David, para gawin tayong aba. Gusto hmm. niya maramdaman na ito yung dadaling ko kayo sa isang posisyon, sa isang lugar na mas makakatulong kayo sa mga bagay na naranasan niyo. Eh, hindi ang purpose niya para hiyain tayo or gawin tayong kaaba-aba, di ba? kaya dun sa ano, maging uh, ano to, maging uh, encouragement sa mga ibang nakikinig na yung position mo ngayon, maaring kaaba-aba sa paningin ng iba o kaawa-awa, pero may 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 purpose si Lord diyan, no? hintayin hintay ka lang, di ba? Yes, araw pupurihin mo siya, di ba? Amen. Amen. Thank you, thank you. Actually, kayo yung naisip ko eh. Nung, uh, pinabasa ko to kanina. <laughs> Kaya lang akong sabihin, no? Pero since uh, sinabi nyo nga yung situation nyo, uh, that's a good, perfect testimony. Di ba? Kasi who, who would think and who would believe na na-experience yung homelessness, right? Pero God is good. God yeah, is good. Amen. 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 O ngayon, alam niyo ba, si Brother Vince may tatlong bahay ngayon sa Beverly Hills. Atin. Joke <laughs> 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 so lang, baka maniwala. Amen. <laughs> Maniwala sila We will uh, claim it, Pastor Amen <laughs> nga, Let's claim it Thank you po Salamat po Ate Janet Good evening, good evening Ang gandang gabi po Ang gandang gabi po Ayan. Sa akin po, yung nakita ko dito Yung hindi kinahiya ni David Yung pangalan ng Panginoon Amen Sabi ng Lord, if you will Ah uh, And then, yung pag itinaas mo ko, itataas kita. Mm -hmm, mm -hmm. So, uh, sabi niya, sino tong, ano na to, na redefine the name of my God? Mm -hmm. He's very, kubaga, he's very, hindi siya mayabang para sa sa sarili niya, pero ang pinagyayabang niya dito ang Panginoon. Itong kapalit nun. Because of that, God raised him up. Kasi, mm -hmm. Ah uh, I, I believe na napaka-importante po sa Panginoon ng puso kaya nga sabi niya no na hindi tumitingin si Lord sa itsura, sa ganda, mm -hmm. sa outer appearance pero nakatingin ng Panginoon sa puso. Mm -hmm. So I believe po na yung puso natin pag inoccupy po natin ng Panginoon, God will going to bring out the best in us. Mm -hmm. God will bring out the very best na kung saan ang mag-glorify po ang Panginoon. Amen. So, yun lang po. Amen, amen. Thank you, Atin Janet. Thank you. Maraming salamat. Okay. Uh, basa muna tayo dito. Sandali lang po. Sabi ni, ni Jairus, number four po ang sa akin yan. Wherever we are right now is a training ground. Sabi niya dito uh, sa so First Peter 1.6-7. And the Apostle Peter writes, In all this, you greatly rejoice. Though now, for a little while, you may have had to suffer grief in all kinds of trials. These have come so that the uh, proven genuineness of your faith, of greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. Peter compares our trials to a refining fire, explaining that just as fire purifies gold, life's hardships. Purify our faith, making it stronger and more genuine. God allows these fires to burn away impurities like doubt or pride, shaping us into people of deeper faith and character. Though these trials are painful, they are temporary and serve a greater purpose, preparing us for the etern eternal honor and glory that come from a mature, tested faith. in this light, whatever we are now is truly a training ground where God shapes us to reflect His strength and purposes uh, more fully. Yeah. Wow, Brother Jairus, basa. Talaga si <laughs> okay. All right, all right. Thank you, Jai. Uh, I agree. Uh, I agree with you. Uh, yung gold, kaya siya nilalagay sa extreme heat kasi gustong i-purify. Ganun din tayo. Kaya makaranas at makakaranas tayo ng ganyan. All right. Uh, okay, good evening Sister Malen. Uh, listening mode ka ba? Gusto mong mag-share anything? Okay, so anybody else na gusto pa mag-share, uh, pwede niyo isulat o pwede rin kayong mag-unmute uh, ng inyong ano. So kung wala na, uh, pabalikan natin kayo mamaya. At tayo, magsimula ng manalangin. Alright. Sige, manalangin po tayo. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Our God, uh, we praise you, Lord. For you are our uh, giant slayer. Uh, without you, Panginoon, uh, lalamunin kami ng problema ng buhay sa lahat ng areas, Panginoon. Ikaw ang aming provider, protector, uh, counselor, uh, naggaguide sa amin, nagda-direct sa buhay namin, at uh, with that, we are forever grateful. Nawa, Panginoon, patawarin niyo kami sa mga naisip, nasabi, at nagawa namin kasalanan. Sa gabi na ito, humihingi po kami ng forgiveness, nag-repent po kami sa mga kasalanan namin. Uh, nawa, Panginoon, ay... Uh, Palugdan niyo po kami, Panginoon, ang humility ng puso namin na lumalapit sa inyo at uh, humingi ng patawad, Panginoon. Sa, so, kung meron kayong nais nice patawad sa Panginoon, na uh, maaaring yung i-utter to sa pamagitan ng inyong mga isipan, uh, maditinig at maditinig kayo ng Panginoon. Panginoon, okay, nagpapasalamat din kami sa lahat ng mga prayer uh, request namin, naging, naging prayers, praise reports lahat, Panginoon ah uh, salamat din, Panginoon, na bago pa namin, nabukay yung bibig namin sa gabi na to, lahat ng hilingin namin, ah <coughs> uh, inyo pong, uh, inyo pong, uh, na, Panginoon. Uh, sa gabi na to, Panginoon, tinataas namin ang mga sumusunod, uh, ang aming mga LA Phil Nas attendees, Panginoon ang uh, kiyat, sin ang mga kiat panginoon si Ava si uh, Almira adalangin uh, dalangin namin panginoon sila ganun din si Jenny ang mga Madrid family si Darren si uh, Jaja si Natnat ang mga Mangubat family si Ana Faith Marisa Mark Matthew Shiloh Tony <coughs> Vincent uh, Lord we pray panginoon sa mga mga pamilya na to panginoon na uh, kalugdan niyo po sila Lagi niyo po silang patnubayan. Ingatan niyo po sila sa pang-araw-araw. Patuloy niyo po silang palaguin kagaya ng ginagawa niyo ngayon sa kanilang pananampalataya. Huwag silang magsawa, Panginoon, na uh, lagi kayong unahin. Protectionan niyo po sila, Panginoon, lalo na yung mga may edad, sina Tatay Tony, uh, na meron po siyang uh, uh, bone disease, sa uh, pagalingin niyo po siya, Panginoon. Uh, ganun din, Panginoon, sa pag-celebrate, Panginoon, nila Lamarck at ni Analu ng kanilang 24th anniversary. Kayo po, Panginoon, ang uh, magdagdag pa ng maraming years to come na sila ay magkasama na masaya, naglilingkod sa iyo at satisfied, Panginoon. Uh, hindi yung ka kaligayahan na pwedeng ibigay ng mundo, pero yung satisfaction sa puso na kung saan kayo ang uh, inuuna nila. Uh, ganun din, Panginoon, dalangin namin uh mga Madrid Panginoon na uh, patuloy niyo po silang uh, ingatan. Uh, Ganundin si uh, uh, uh si Noel Panginoon na uh, kayo po ang uh, mag ng schedule niya Panginoon na tama kiat Panginoon sa pag-aaral ni Nicole, kanin si Jeannie, sa kanyang studies ingatan niyo po sa uh, si Almira yung maayos po Panginoon yung kanyang uh um, napipintong pag-iisang pag dibdi, Panginoon, kay Shayna. Kayo po mag-provide mag at lahat, Panginoon, ng kanilang pangailangan. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng tugon nyo sa aming mga panalangin patungkol sa aming mga attendees, Panginoon. in Jesus' name. Amen. Sa ating uh, campus naman, Panginoon, uh, namin ng pagkakaisa. Tanggalin niyo po ang galit, ang uh, pagkakaingit. Tanggalin niyo, Panginoon, ang mga uh, Uh, mga uh, hindi pagkakaunawaan because nyo ng pagmamahal niyo uh, concern from one another pagtutulungan at uh, at uh, ilagay niyo Panginoon yung mga tao na nararapat uh, para po kayo ang uh, mag plano Panginoon sa campus na to Panginoon uh, for the Church of the Nazarene, uh, kay ndi uh, lead us Sister Faith thank you Lord, uh, we pray for the Church of the Nazarene. Uh, we pray for our general superintendents, Lord Busick, Rocker, Chambo, Sandberg, Daniels, and Sarmiento, our district superintendent, this di super superintendent, Pastor Mark Lehman. Uh, our district office staff, Shay Pearson. Um Lord, we pray, God, for these leaders, Lord, that you would bless them, give them wisdom. Uh, Lord, I pray that you would bless their family, Lord, and I pray that as they oversee people, as they ca take care of uh, the the responsibilities, Lord, that you would refresh them, that you would give them uh, strength and protect them from all the works of the enemy, Lord. We also pray for our church. We pray for the local church board, for Pastor Jeff, Pastor Bong, Tita Gurley, Rachel, and Tita Elvi, Lord. and even for our beloved fitness pastors BJPN uh Pastor Bong Pastor Raven PQ Lord I thank you for uh, giving us with these godly leaders Lord I pray that your protection your provision your refreshing presence would always be with them surround them Lord uh, Protectahan niyo po sila la ang kanilang mga mahal sa buhay kayo po Panginoon ang magbigay sa kanila ng malakas na pangatawan Lord um I pray God na pag napapagod sila, Panginoon, ay sa inyo lang po sila lumapit at kayo po ang magbigay sa kanila ng kalakasan. We we'll also pray for the other uh, congregation, for the English, led by Pastor Josue Tiquila, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Wei, Spanish, uh, Juan Fajardo, Lina Fajardo, uh, Gladys Rosales, the South Korean congregation, Kyusun Lee and Moon Hui Lee, North Korean, Jong Wang Lee and Hye Suk Lee, the MCB staff, Star, Curtis, Nick, and Maynor, and the New Covenant Academy, Lord. Uh, we pray for I pray for them, Lord, that you would also bless them. Uh, I pray also for spiritual growth sa kanilang mga respective congregation. I pray, God, na i-bless mo po sila. Uh, ganon din po yung, yung mga faculty and staff and students ng school, Lord, yung mga And like manage non Lord, I pray to bless them. I pray to have a good relationship with all of these people, Lord. And so I agree with Pastor Just prayer for unity, Lord, harmony in the LA campus, Lord. We lift this up in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Sister Faith. For complete healing, provisions, comfort, and peace and other concerns. Uh Sister Josie, kindly lead us. Thank you. <laughs> Hallelujah, patuloy po kami sa diwa ng panalangin. Lalapit po namin ang aming mga kapatid na nangingin ng complete healing. Ah, uh, si Susan, imbalance, PT, LB, headache, Tita Pepot, UTI, Manny Padre, prostate problem, Jarell, Noel, Jai, Rachel, Adrian, Not feeling well, Jasmine and Allison. Cita Amy, diabetes, BINS. A uh, knee and uh, balance problem. Jaya, Anaya, Kav. Baby, Praise. Uh, heart problem, Ella, ALS. Gloria, Santa Maria, tired. Surgery, Daddy Tony, bone disease. Arthur, back pain. Dolores Elohio, uh, Alzheimer infection. Uh, Pastor John Winley, hidden stroke. Tita Berna, knee problem. Patrick Noel, able to walk and join the church. Uh, Ivan Del Rosario, mental health. Greg Yarman and Bob uh, dementia. Lord nakita mo po Panginoon ang pangangailangan ng aming mga kapatid. Sa iyo Panginoon, hinihiling po sila ng complete healing. Lord, alam mo po Panginoon ang bawat na uh, sakit nila Panginoon at uh, alam po namin Panginoon na uh, ikaw ang aming great healer by his wounds. We are healed Panginoon. Dalangin po namin Panginoon na uh, kakatagpuin mo po ang kanilang mga karamdaman at bibigyan mo po sila ng totally healing, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, at dalangin din po namin, Panginoon, na ipoprovide mo po ang lahat ng kanilang pangangailangan, Panginoon, sa biyaya at tulong mo dahil nagtitiwala po kami sa iyo na ikaw po ang aming great provider, Panginoon. Lord, salamat din po, Panginoon, at dalangin din po namin yung mga kinakailangan nila, yung mga gamot nila. Dalangin po namin, Panginoon, na mag effective po sa kanila, Panginoon. At kung sila man po, Panginoon, ay uh, nalulungkot, Panginoon, handyan ka po, Panginoon, para sila po ay uh, aliwin, Panginoon, Lord. At talang po namin, Panginoon, na ang bawat isa, Panginoon, ay uh, sa iyo lamang umaas at nagtitiwala, Lord. At, ah, uh, alam po namin, Panginoon, hindi mo po sila bibiguin, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Dahil ngayon pa lamang po, umaasa na po kami, Panginoon, at nagtitiwala na bibigyan mo po sila ng kagalingan na mula sa iyo. Maraming maraming salamat po. Ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ang lahat-lahat ng gagawin mo sa kanila. In Jesus' mighty name, pray. Amen. Thank you, you Tito Josie, for uh, healing from cancer. Uh, Rachel ka thank you. Lord, we're praying for Eileen Biernes, Isabel, Medina Panganiban, Ms. Mina, Jonas Mom, Sonia Almosera, Tina Ocampo, Georgie Bondoc, Stevens, Tess Uy, Ricardo Madrid, Rachel, Lisa Besad, Edwin Lucas, Risa Tong. Lord, we're all praying for these people, Lord, na uh, suffering from cancer, Lord. Uh, we know that uh, you will heal them lord from the from the head to the bottom of their feet lord alam po namin na mawawala lahat ng cancer cells sa kanilang katawan lord at um, alam po namin lord na panghawakan niyo rin po lord lahat po ng mga uh, medical uh, personnel po na humahawak sa kanila lord sa kanila pong treatment lord at um, alam po rin namin na bibigyan nyo po sila ng comfort during this time. Gano'n po yung mga pamilya nila, Lord. And continue to provide for them, Lord. Lalo, lalo na po sa financial uh, na pangangailangan po nila, sa medications nila, sa chemotherapy nila, Lord. Sa lahat po ng treatments na gagawin po sa kanila, Lord. At um, hindi man po namin mabanggit lahat po ng may mga karamdaman, Lord. Um, alam po namin na alam nyo sila isa-isa, uh, Lord at ang mga puso nila, uh, yung prayer request nila, pang um, gumaling po sila, Lord. At alam po namin, bago pa po namin ibukas ang aming mga bibig ay um, sinagot nyo na po ito, Lord, at pinagaling nyo na po sila, Lord. Maraming, maraming salamat po, Lord. In Jesus mighty name we pray, Amen. Amen. Thank you, uh, Rachel, for personal supplication. Uh, Sister Janet, kindly lead us. Thank you. Thank you, Lord. Father, we pray for a special favor and request. Panginoon, tinataas po namin ang comfort and healing for the family of uh, Fernando Magpantay. Kayo po ang patuloy, O Diyos, na mag-boost uh, mo, Panginoon, ang comfort mo at ang kapayapaan, Panginoon, sa buong pamilya nila mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda, Panginoon, para nasan po ng pamilyang ito, O Diyos, ang iyong kapangyarihan. Sir, salamat din po kay Jorel, kay uh, Day, kay Wedge, Lord, ingatan mo sila, Panginoon, sa kanilang pag-drive. Lalo na po, Panginoon, si Joral at saka si Day na, Lord, on the way po sila. Makarating dito sa uh, California, Lord, ng maayos. Padalam po, Panginoon, ang iyong mga anghel upang samahan po sila sa kanilang paglalakbay. Lord, we pray for Reg. Ay po ang uh, sumama sa kanya din, Panginoon, sa kanya pong pag-drive and whatever additional request meron siya, Panginoon. Pinataas po namin sa inyo. Lord, we pray for uh, uh, Darren for for her DMV uh, written exam. Lord, uh, uh, Lord, tomorrow, kayo po ang magbigay sa kanya, Panginoon, ng katapangan upang uh, mapagtagumpayan, Panginoon, ng examination na ito, Panginoon. Lord, we pray for A1 Christian Club, Arleta High School. We pray that they will grow in number. Father, we pray for each and every member of this uh, Bible studies, Arleta, we pray that you will just uh, fill these young people, God, with your power, with your anointing, just like David. That they will make a difference, oh God, in their campus. Kayo po ang sa buhay ng mga ito, that they would have the boldness, oh God, to share your word to, to their classmates, to their teachers, wherever they are, God. Gamitin mo sila, Panginoon. Lord, salamat din po sa buhay ni Joey. We pray for peace and comfort. At Lord, new job opportunity sa kanya. Lord, we pray that may you just make doors open for him. And Lord, while he's still waiting, Lord, for his job, Panginoon, puspusin mo siya ng iyong kapayapaan at i-comfort mo siya, Panginoon, ng, or i-comfort mo, Panginoon, ang kanyang puso. Lord, we pray for Shane for his court hearing on November 12th. We pray that there will be a favorable result. Panginoon, samahan mo po siya, Panginoon, sa lakbay nito, sa challenge na ito. Bigyan mo siya ng katagumpayan, Panginoon. Salamat po, ang palamang kami po ay nagpapasalamat. At pagkat kayo ang magbibigay, Panginoon, ng victory sa kanya. Lord, we pray for Jarel and for Liana sa, sa paglilipat po nila ng bahay. Kayo po ang magbigay ng kalakasan at Lord, yung favor mo yan mo sila na kung saan mo sila ilalagay, Panginoon. Especially, siya na, Panginoon, malapit na pong mga anak. Lord, iayos mo po na maging ma matiwasay, Panginoon, yung kanilang transfer sa lahat ng bagay dito po sa California. Lord, salamat din po sa pregnancy and safe delivery ni Liliana at ni Medan. Okay po ang uh, magbigay ng kalakasang physical sa kanila. Emotional at, uh, Lord, lalo na spiritual na at tuloy silang magtiwala sa sa isa inyo, Panginoon. Lord, we pray for give us hope na uh, yung water leak, Panginoon, ay uh, sagutin po ng insurance at uh, Lord, maiayos po itong kanilang tahanan sa lalong madaling panahon. Lord, we pray for Jelle and Giselle for their job hunting. Kayo po ang magbigay sa kanila, Panginoon, yung job na may enjoy nila, yung job, Panginoon, na uh, Uh, mag sustain po Panginoon yung uh, kanilang desire na maglingkod sa inyo in this in this area Panginoon sa kanilang provision po na magpo-provide sa kanila financially Kaya po ang magbigay Panginoon ng open para kay Giselle at kay Jenny, ng magandang trabaho Lord and even weddings for Shane and Alvira Panginoon um, we pray God that uh, Ah uh, sa sa na panahon na inatimit in nakdamo, Lord magaganap ang uh, wedding ni Lord, We pray that this would be uh the soonest time possible na maiayos po Panginoon yung kanilang wedding upang sila po Panginoon ay mapag-isa. Lord, we pray for the Gomez family. We pray for comfort, we pray for peace, we pray for uh, car application. Marami po salamat sa buhay nila na kayo po, Panginoon, ang magbibigay ng kapayapaan at i-comfort mo sila, Panginoon, sa lahat ng bagay. Lord, yung desire nila sa kanilang car application, we pray, God, na i-provide mo po yan, O oh God. Salamat din po sa traveling mercy ni Tita Fe, ng mga apostas, maging Cyrus, maging Tita na maging maayos po yung kanilang pagbabalik dito sa Amerika let there be yung yung protection, yung guidance, yung safety po nila. Balik mo po sila ng maayos dito sa, sa California. Father, we pray even for Hester, for good health, for peace of mind. So sa lahat ng mga panalang ito, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat na sa mga kasagutan, Panginoon. At alam namin na meron pong dalawa o tatlo ay nariyan sa Panginoon sa anong kalabitan at sa inyo pong narinig ang mga panalangin. We give you praise and glory for all the answers God gives us. Amen. Amen. <clears throat> Thank you for uh, connecting events, uh, programs, projects, evangelism, discipleship, and uh, missions. Uh, Sister Mai, kindly lead us. Thank you. Yes, Father God, we just want to live up to you in a special way the following connecting events of our church, and that you, Lord Jesus, be the center of, of it all. November 23, Busilak discipleship. November 29, Thanksgiving celebration for workers, appreciation day. December 2, LA District Pastors Party. December 7, Pastors and Board Annual Strategic Business Planning, Christmas Dinner. December 14, Ocular Redcom. December 22, Christmas Service and Party. December 31, New Year's Eve Fellowship. January 6 to 10, 2025, Annual Prayer and Fasting. January 6 to February 2, 23, 2025, International Mission Trip. And February 16, Kasalang Bayan. Pangin on. May all these events be an opportunity oh Lord God to for us to come together to build relationship and to grow in our faith as we serve you Lord as you teach us to love one another and serve one another um so that people will know we are truly your disciples let each event Lord God um bring us closer to you, Lord Jesus. Ingatan niyo po ang bawat manggagawa, Lord, na simbahang ito, Lord God. Thank you for the dedicated workers, Lord God, that you use as they serve in each event, Lord God. Equip them and guide them and give them strength, Lord God, that all these events will be successful and that your name be lifted high in everything that we do. Maraming salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan, Lord God. Sa bawat event na ito, Lord God, ang iyong dakilang pangalan lamang po ang maitaas. We also leave up to you our leaders, our pastors, Lord God, for their mission trip Lord God. Lord God. Ingatan po sila, Lord God, as they spread the gospel and that people's lives will be touched, Lord God, by your word and that they will be saved and that they will come to know you, Father. That, that they will give and surrender their life to you, Lord God, through all these events, Lord God, for our church. Maraming maraming salamat po, Lord God. We give you all the glory and praise. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you, Sister May, uh, for our popcorn prayer. Uh, you may start praying for whatever the Lord or the Holy Spirit is leading you to pray for. And uh, kung ano may nakaligtaan natin, na uh, pwede natin banggitin ngayon. Well, Father, we just come to you tonight, and we want to lift up to you the newly elected president, Lord. Amen. Panginoon sa po ang uh, magbigay sa kanya ng uh, wisdom lakasan, Panginoon, upang uh, i-govern, Panginoon, ang uh, bansang Amerika. Lord, salamat po sapagkat uh, meron po kayong uh, gagawin, Panginoon, na uh, maraming bagay sa mga sa uh, eskwelahan, sa business uh, community, at sa maraming lugar, Panginoon, na uh, gagawin, Panginoon, ang uh, pinili mo o oh God, uh, na inilagay mo po sa position. Lord, we come to you na gamitin mo siya upang ang Ibanghelyo mo, Panginoon, ay patuloy, O oh Diyos, na maitaas at marinig ng marami pang tao sa lahat ng lugar. Lord, we pray for the churches, God, na Lord, ang mga churches ay uh, punuin mo, Panginoon, ng mga tao at maglagay ka, Panginoon, ng, uh, uh, ng marami pang uh, uh, manggagawa, mga workers, leaders, intercessors, workers, sapagkat binigyan ng Panginoon, ang pagkakataon muli na marinig that Jesus is our Lord and Jesus is our King. Lord, maging bold ang iyong mga anak upang ipahaya kung sino ka rin. Through this letter na pinuliw na binigyan, nilagay mo sa position, kayo po ang uh, patuloy na mag-ingat sa kanya. Father, we pray for your hand to be upon him. Guide him. Lord, in everything that he will do, Lord, may, may your name alone be lifted high and may you use this uh, president-elect of the United States of America to be of help, Lord, for Israel. Father, pray for Lord that those who pray for the peace of Israel will be blessed. And Lord, even right now we pray for uh the prosperity and the peace of Israel. And uh, Lord may you just use our newly elected president to be an ally of oh God for Israel and to other nations, for our country as well. sa Salamat po. Patuloy mo po siyang uh, bigyan ng magandang kalusugan, pag-iingat at na mahaba pa pong buhay upang mapaglingkuran Panginoon ang bansang Amerika at ang mga uh, komunidad na kanya pong sinasako, sinasa, po, sinasako sinasa Panginoon. Maraming pong salamat. In Jesus' name, Amen. Lord, we pray for the Acostas and the Mayos. Uh, yung mga mag-asawang sa at mga asawang Mayo. Ganun ni si CJ, Panginoon, na dalangin namin yung pag-drive ni CJ everyday. Uh, ganun ni si Wedge, Lord, um, we pray Lord God for safety and safe travels, Panginoon, para sa mga Acosta, and Mayos and uh, Tita Fe and Cyrus and Tita Minda and uh, sila, Jorela and sina Giselle, ang yata niya po sila. Jesus name, Amen. Lord, uh, we pray for our alab night sa Friday Lord uh, uh we pray Lord sa lahat po ng katrabaho for the success of this event Lord na kayo po ang magbigay ng wisdom anoint niyo po Lord ay si Clyde sa pag-speak yung worship team God uh lahat po ng darating doon Lord i-ready niyo po yung heart uh, it would be a successful event na um we pray for for more new people God to be able to attend I pray na gamitin mo tong kahit once a month lang to God, gamitin mo tong event na to Lord, for the youth and the young adults, Lord, uh, of our church, Lord, hanggang age 35, Lord, or Lord, na mas lumalim, God, sa relationship niya nila sa inyo, Lord, na mas makilala kayo. Gamitin mo to God, na isa sa mga discipleship opportunities, Lord, um, for for this age group, God, na mas mag-grow, we pray for leaders uh to rise up from amongst this uh group god uh we pray for more uh open doors even to invite yung mga people outside the church lord para maka din po sila i pray for more creative ideas lord that would attract lord yung age group na to, to come and i pray that ano, people would would really find time, Lord, and would would be excited, Lord, to to grow in the relationship with you, to to uh, fight for yung mga opportunities, God, na pwede silang lumago at mag-invest mag sila doon, Lord. So, we thank you for this time. Uh, we commit to you this event, Lord, at yung mga upcoming events pa po namin sa simbahan, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yes, Lord. As we retire tonight, Father God, truly indeed, the Lord your God who listens and answered our prayer. And as we retire tonight, Lord, may your grace and peace be with us. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In the name of God, Father, God, the Son, and God, the Holy Spirit. Amen. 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 Sige, buksan na natin natin mga bintana. Oh, teka, may pahabol pa. Basahin ko lang to. ah uh, sandali lang po. <clears throat> uh, sabi ni Sister Rose, for me po sa anumang gulayat natin sa buhay na ini ni Lord sa atin, expect discouragement po dahil ang kaaway po laging uh, andyan, andyan yan para po di magtagumpay si Lord sa pagbabago natin. Ada uh, the more po na lumalapit tayo sa kay God, the more po na sinusubok tayo. Pero basta alam natin na kasama natin si Lord at we acknowledge na the strength is from the Lord alone. Sa lahat ng laban natin, we will be victorious. All right, Thank you, si Sister Rose. Okay. Good evening, good evening. Buksan na natin ang ating mga bintana. Ay, ebang, ebang. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Isipasin. Ayan, ebang, oh. Gising ka pa Bang? Tulog na ata si James Raimundo. <laughs> natutuwa ako dun sa video ni Ebang eh. Ginagaya niya yung ano, ano pala yung ginagaya niya, yung water baptism. Yeah. Ang <laughs> <laughs> <ato> si Ebang. <laughs> Lagi po niya ako binagaptay. <laughs> <laughs> water baptism. Kung papastor ka